Hi guys! Welcome to my channel. Tuturo ko sa inyo kung paano gumawa ng thumbnail. Bago tayo mag-start, kailangan nakapag-download na kayo ng YouTube Studio at ng PixArt. Kung nakapag-download na kayo ng YouTube Studio at ng PixArt, pwede na tayo mag-start mag-edit. Mag-edit muna tayo gamit ang PixArt. So, ayan guys, pipili ka lang kung ano ang color background na gusto mo dyan. Marami kang mapagpipilian kung anong kulay ang gusto mo kapag mag-e-edit ka ng thumbnail mo. So, ayan guys, nakapili na ako kung anong kulay. Pinaka-importante sa lahat, yung size na gagawin natin thumbnail guys. Kasi kung mali yung size ng ating thumbnail, hindi natin ito maisesave. Ang size ng thumbnail ay 1280 at 720 guys. Kailangan yan ang size ng ating thumbnail kasi hindi natin talaga maisesave yan kung hindi yan ang size ng ating gagawin sa ating thumbnail guys. At i-check lang yan kung i-save na natin yan guys. After natin mailagay yung size sa ating thumbnail, pwede ka nang mag-edit dyan. Pwede mo nang lagyan ng photo. At pwede mo nang pagandahin ang iyong thumbnail guys. At pwede ka rin mag-add ng text dyan kung ano-ano pa. Pwede mo lagyan ng litrato mo o kung ano pa ang gusto mong ilagay dyan. Marami kang choices dyan guys. At i-check mo lang yan kung isi-save mo na yan guys. Ganyan lang ang pag-e-edit sa ating thumbnail.
Tapos na tayo mag-edit ng thumbnail natin at isave na natin ito sa ating gallery. At after that, tignan natin kung nakasave na siya sa ating gallery guys. Tapos na tayo mag-edit ng ating thumbnail at isave na natin ito sa ating YouTube Studio. I-click lang natin yung ating video pag magsasave tayo ng thumbnail. I-click lang natin yung mga lapis na yan. Click the custom thumbnail. Peace.